Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan, sa mga friends ko, sa lahat po ng mga subscriber ko po. Maraming salamat po. Ngayon po, magluluto po ako ng pinaupong manok. So, ang ingredients po na nilagay ko is lemongrass. Bali, pinasok ko na po sa loob. Onion, garlic, oyster sauce, Sprite. Bali, yan na po yung pinagsabaw ko po. Konting asin at pepper, ground pepper. So, bali nilagay ko na po siyang lahat dyan. Pinagsama-sama ko na po. Nilagyan ko din sa loob ng konting sibuyas at bawang. Silipin na natin kung anong nangyayari sa ating manok na pinaupo. Yun. Kumukulo na siya. Ayan lang po natin na matuyo yung kanyang sabaw. Yung nag-sticky na yung kanyang sabaw. Pwede na siyang hangover. Na, malapit na siyang maluto. Na po siya, nagka-caramelize na yung kanyang yung Sprite na nilagay ko po. I can smell the aroma of the lemongrass. Ang bango niya. Sarap. Pag nakita nyo guys yung nagka-caramelize na yung kanyang Sprite at super sticky na siya, that means luto na po siya. Tingnan natin kung anong nangyayari sa ating pinaupong pugo. Pinaupong manok. Ayan na po siya. Nagka-caramelize na yung kanyang yung Sprite na nilagay ko po. I can smell the aroma of the lemongrass. Ang bango niya. Sarap. Pag nakita nyo guys yung nagka-caramelize na yung kanyang Sprite at super sticky na siya, that means luto na po siya. Ayan, ready to serve na siya. Kalami.
Let's eat! Ito na po yung pinaupong manok with lemongrass. Thank you for watching. Kain po tayo.